Welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Ayan guys, gagawa tayo ngayon ng biryani. Namarinate ko na yung chicken sa curcum and salt. Lutuin natin sa mga biya. Ayan. Butter and ginger. Ayan guys. Curcum, buharat, yogurt, Ayan guys, nalagyan ko pala ng konting tubig yan. Ayan, kumukulo na siya. Lagyan na natin ngayon yung chicken niya. Ayan na guys ang ating biryani. Lagay na natin yung ating rice. Ayan. Ayan guys. Ayan na guys ang ating biryani rice. Thanks for watching.